2 bars na. Ayan. Testing natin yung tunog. Sound check. Hmm. 2,000 yung RPM. Ayan, dumating na yung package ko. Bili ako ng MILWAUKEE Polisher saka mga batteries. Ayan. Unbox natin. Ang dami yung box ah. Kaya yung opening nito. Dito. Yan, pakita ko muna yung itsura. Ayan yan. Unbox natin. Yung itsura sa loob. Charger. Rapid charger. Fast charging to. Batteries. Dalawa. Ito na yan. Polisher. Ito, binili ko itong separate backup battery. Ka-promo ngayon yan. Black Friday. Ito yung itsura niya. Kailangan ko ng pad na ano to. Number 5 siguro. Buksan natin yung baterya. Ilan ang battery ko? 6. Laki ah. High output. No. 1 bar lang. Charge. Kaya pala mahal yan, baterya na yan.
Ito na yung laman nito. Ang box na malaki. Kompleto. May battery, may charger, saka may bag. Ganyan yan. Yan yung laman. Dalawang high output na battery. Malaki. Ito naman yung polisher. Random Orbital. Ito naman yung charger. Rapid charger. Fast charging to. Yan. Ang cost niyan, presyo niya 788.74. Raman na tax. Kasama na tax yan, 788.74. Item price 698. Ayan. Tapos ayan, usok natin yan. Ayan. Tapos itong extra battery, back up, bumili ako. Ano yan, 228. Ito 228 to. Dalawang REDLITHIUM XC 5.0, 228 bali 250, 7.64. Sama na yung tax. Tapos may isa pa. Ito palisar din to. Buksan natin. Yan, buksan ko na. Tanggal ko na yung balot, plastic. Ito naman, ganyan yung itsura niya. Cordless. Kulang ko yung pad. Hanggang bumili ng pad, hindi ko magagamit ng pad. Wala. Handle. So ito na yung accessories. Oh, may extra cover dyan. Air filter. Ayan, may extra.
linisan yan. Katapos magpalis, kailangan linisin. Yan, ito naman yung nag-itsura. Ito yung pad. So ito na yung laman. So ito na yung laman ng box. Ayan. Nasembol ko. Walang battery ito. Walang charger. Yung polisher lang. Tsaka yung accessories. Yan lang yung laman niya. Bumili ako ng extra battery para tuloy-tuloy yung trabaho. Dadalhin ko na to bukas sa shop para ma-break in ba. Ang presyo nito, polisher na variable speed, 348. Wala pang tax niyan. Walang battery, walang charger. Yan lang yung laman. Polisher at saka yung mga accessories. Yan. 348. Wala pang tax. I-charge ko yung baterya para matesting natin. 2 bars na. Ayan. Testing natin yung tunog. Sound check. Hmm. 2,000 yung RPM. Isa. Din natin yung isa. $5,100. Ganda. Medyo mabigat. Sanayan lang. Road test ko bukas. Test drive pa. Ayan. Dalhin ko sa shop.